Halos lahat nga ng mga negosyo ngayon ay apektado ng pandemic, kung kaya't madami nga ang tuluyan ng nagsara at hindi na muling nakapag-operate pa. Sa social media nga ngayon ay di umano'y nagpunta nga daw si Daddy Delfin sa bahay ng mag-asawa na sina Mateo at Sara. Ito nga daw ay walang malinaw na ebidensya kung ito man ay tunay. Pero ayon sa netizens na maaaring totoo ito, sapagkat ngayon ngang may crisis tayong kinakaharap ng dahil sa pandemya, ay halos lahat ng mga negosyo ay apektado at ang tanging pinagkukunan nga lamang ng source of income ni Daddy Delfin at Mommy Divine ay ang kanilang mga negosyo. Makikita nga natin na tila sarado na nga ang John Gracier Merchandising and Nature's Inspired Business nila Daddy Delfin at Mommy Divine na ang ibinibenta nga nila dito ay mga apparels, toys at home display na ito nga ay kasisimula pa lamang noong October 2019. Pero tila nga luma at napabayaan na ang nasabing establishmento. Marahil ito nga ay nalugi na dahil sa hindi na nga masyadong mabenta ang mga ganito dahil na din sa pandemic ay mas inuuna ng mga tao ay ang kanilang mga daily needs. At ang Geronimo's Cafe and Restaurant naman ay tila limitado na nga din ang kinikita nito dahil na din sa mga nakaraang lockdown ay naging limitado na din ang pwedeng mag-dine-in dito. Kaya naman nagkaroon nga ng mga haka-haka mga netizens na baka marahil ay si Daddy Delfin na ang nagpakumbaba para makahingi ng tawad para kay Mommy Divine at makahingi na din ng kaunting tulong sa anak na si Sarah. May mga nagsasabi nga din na tila ito daw ay isang karma di umano kay Mommy Divine dahil sa hindi niya pagbigay ng blessing sa mag-asawang Mateo at Sarah. Pero kung ano man nga daw ang totoong dahilan at sitwasyon ni Mommy Divine at Daddy Delfin ngayon, ay paniguradong hindi sila pababayaan ni Sarah Geronimo. Dahil alam naman nating lahat kung gaano kabuti ang puso ni Sarah at handa itong magpakumbaba at magpatawad. At dahil nga sa sitwasyon ng mga negosyo ni Daddy Delfin at Mommy Divine, ay ito nga ay nakakalungkot na balita para kay Sarah. Kayo, anong masasabi niyo tungkol dito? At kung ano ang inyong komento o saloobin, just comment down below at babasahin natin yan at pag-uusapan natin para sa ating susunod na video. Thank you for watching and see you on my next one.